Sabang
Hey! Hey! Kanya kong sampung. Kalau jadi ya Karne. Kami jum. tinggal ngupot ako dyan. Kaya sinong ko siya ano ba gano?
May parang ng samboy. Ako muna na.
Tayo.
Silang kita.
May hari. Tarawin na. Kabalik. Paglawas. Hindi natin ko.
Ay, mira, gusto. Wala ka daw. Una mo na. Palitan. Manipil ni kumbaga. Sakit. Buwan. Ang lalim ka. Narot sa malimbalik ka nga sa Aurora. Okay. Bilangin sabi nga ini nak potong ini langka kalau kayak mana baru mata pengaruh ano orang mau orang yang mengumumkan apa apa negeri ada awal man maganda mo na sa mga giling o tangang mga tubig ang bulan
Bilis. Kaya dito ay mga ibulan.
Wala mga kalga. Yan. Kasi mo matigas. Ayaw ba niya? Napapalit eh. Iloko na dyan. Iloko na dyan.
Hello. Balik dito. Sino? Tulong kang ba? Ay, wala ba dyan, oh? Wala ba?
Diba? Bago.
Bakit? Ay, ayun.
ano. Uy, lalaki. Sige ba? Sige.
akin sa dito, okay? Pero may ito na
oh. Ate, anong mo? Ate. Abot niya. Ito yan.
Mati, ginawa kang ay, di ako. Teka, ha? Sundo na.
Oh.
Meron po.
No. No.
Libido.
Ano kaya ako lumalas sa nalakaw?
ano ba rin? Parang sa Korea. Sa pag-una din eh.
Ano? Dilibat ang Valorant.
Merry Christmas! Hindi na tumanda.
Gabi, diyan ka muna eh. Wala mo yun. Sila happy.
Mad! Bumba! Hey! Ayun ba? Guys, hindi na po.
Salamat po. Ano mo ito umanggal. Love. Ano naman Naman ako sa mga ako
Ako nga, pagpapalay ka.
Sabad mo yan. Next. Hey! Sige na. Sige na. Pasok. Pulo grama. Ng patro. Let's go. Uy, gusto.
naman kita.
Anong bakal? Anong bakal?
Bawal sa... Hindi ko pwede mo na ngayon. Nagbawa ka ba? Medyo ko niya sa to. So, diya ko patok na ako 100 lang. Yan ang mara. Sinok niya. Wala.
Nagkukulit na inita. Ibo siya. Tumba. Nice. Yung kapal hindi mo ko subukan.
Hindi, mga doon.
na.
Biglang hey, so, harus dengan
Ikaw po kung ba? Sigurado ito ng pagkakas ko sinagalitan dito. Wala. Matay niya. Ano? Sopa. Yung mutas. Wala na nangaling na. Kasi makakandyan. Hindi ka na sila ko. Kapaya ko. Sila tao. Ano pa kamayaw nila ko? Gustong pakay. Lugod pa naman kita. No. Magandang sumasaw. Hello.
Mati upo. Ginanon mo. Pamintala, pamintala. Kaya ako naman sila. Matupa, kawiyo. Okay.
Nanigla, kalayo na. Anong malupa? Pwede kami noon na dumo. Forward, ilaw. Kalit ka naman. Salaw. Amor mo. Amor mo.
Huwag mo pa dyan doon. Muna lang. Buti. Ulot. Kung sa kal. No? Tapos, nakasangat. Ako. Ganitong ako, inano, para sa so, ano siya, diba, ako, wala akong wala ako. Bikin ko na Binasagot ako nag-ibadang wala na ako. Pinalim niya ako. Hindi na ako.
naman niya ako. Bakit mo? Hindi man ko. Kapag arapon ko. Arapon ko. Ang taga po. Kapit ka. Ang sabi. Pasok po. Jimson. Bobo. Umo ba na? Day? Bobo. Kaya
tranquilo. Langit. Tadi yung oh tadi
Pwede makita.
Sarabungan. Sarabung.
Pabalik ako. Ako na.
Ano na yan? Yo, terus saya.
yung ano. Ano na lang, oh. Yung ba yan? Kayo. Yung ba? Bukod na kamo naman, dumang kamo sa kilit. Gihan baga. Ano ka nga? Sino dyan? Ano, may... Ilagay dito. Go.
bagong yo, bagong taon. Ako pala, pao. Ay, isa lang. Oo. Ha? Ha? Thanks. Yo. Pagkatapos mo kato. Yo. Ay. Yun. Ayun na. Maganda na yun.
Oo, ayun. Oo. Almar, kailan? Almar, kailan? Ano naman? Tengok dah. Bunay. Binatag para tayo ang buwan. Ano ka?
Ilan ka? Ilan mo yung mga Ganda. Ganda. Pernah main kemana kalau ano? Bagaimana? Dia mau beli mama ini man. Yo, ito. Daw pag ako ka. Ya. Adik daw. Jujur mo, ipatan mo. Oh. Yung pagkakasya ako. Mga magandang kasi ikasya ako yung yung magtaas umana kaya yeah. Gimana?
Balik ako din.
Green na pala.
din ang nag... Naba ko? Bakal ano?
Ano ka?
Nakalog lang ako sa na nga. Wala mga yan.
Hindi kita mag
Lima. Ay,